Guys, welcome sa Sipnayan. No? In this video ay tuturuan ko kayo kung paano ba i-maximize yung Sipnayan YouTube channel. No? So marami kasi sa inyo mga naghahanap ng topics, no? Na naghahanap ng tutorial videos na actually nandito na siya. Marami tayo guys na videos. I have already uploaded more than 800 videos as of this recording. So I think 880 plus na as of now. No? Meron tayong, of course, you can scroll down, no? At makikita nyo siguro pag kayo nasa computer o kung PC yung gamit nyo, makikita nyo itong mga series of tutorials natin dito. Merong solving equations, merong trigonometry, pre-calculus, calculus, no? And more, no? Ngayon, kung gusto nyong meron kayong gustong hanapin na topic, for example, addition of dissimilar fraction. So, wag kayo magsi-search dito sa taas, no? Mag-search kayo dito. Kasi pag dito kayo nag-search, ibig sabihin you are searching yung Sipnayan YouTube channel lang. Pag nandito kayo nag-search sa taas, ibig sabihin yung buong YouTube, no? So, kung gusto niyo mag-search sa taas o kung gusto niyo nasa youtube.com kayo, lalagyan niyo siya na Sipnayan. So, Sipnayan, addition of dissimilar fractions, for example. Okay, so yan yun. So ito yung mga makikita nyo, of course, pag may word na Sipnayan, ibig sabihin nasa Sipnayan YouTube channel. Mostly yung kanyang ipapakita, no? Pero kung gusto nyo, meron syempre hindi, no? Kasi you're searching the entire YouTube. So ito hindi yan sa Sipnayan. So kung gusto nyo sa Sipnayan lang talaga, i-back natin. Medyo mabagal yung internet ngayon. So, pwede kayong mag-search dito, no? So, Sipnayan. Kahit wala na Sipnayan, no? Addition of dissimilar fractions. So, pag in-enter nyo yan, pag dito kayo nag-search, ang lahat ng ilalabas niyan, puro Sipnayan. Of course, kung gusto nyo tignan nyo yung mga playlist natin, ang playlists are naka-arrange na siya na mga series, no? So, halimbawa, yung how to solve number problems, no? Yan. Marami pa yan, no? So, halimbawa, how to solve number problems. Sorry. How to solve age problems, pag sinabi nating playlist, ibig sabihin sunod-sunod na yan. No? Welcome sa So, Sipnayan. kung makikita nyo dito, yan na, nakasunod-sunod na sa gilid. So, pwede nyo nang panoorin na sunod-sunod. So, yun na ibig sabihin ng playlist. No? What else? Kung gusto nyo naman ng mga videos, no? Lahat ng videos ng Sipnayan, yan naman. So, pwede nyo tignan isa-isa. Pero most likely, ang maganda nyo tignan is yung playlist. No? Kasi dyan sa playlist, yun yung sunod-sunod. O kaya, pag nag-search naman kayo, for example, kanina, linear equations, for example. Pag nag-search kayo ng linear equations, usually makikita nyo rin yung mga playlist. So, pag may number na ganito, pag ganito yung nakikita nyo yung text na marami, ibig sabihin, ito yung mga playlist natin on linear equations. Ito, systems of linear equations. But I think makikita nyo rin later kung yung linear equations. And kung mapapansin nyo, may mga codes tayo na nilalagay. No? May code ako na nilalagay dun sa mga video. No? Para mas madali nyo yan masundan. For example, napanood nyo yung SE01. Sipnayan SE01. Introduction to Systems of Equations. So, kung hindi nyo nakikita to, ang gagawin nyo is ano nyo lang, type nyo na yung susunod na video if you want to look for the next tutorial. Just type Sipnayan SE02 and makikita nyo yung susunod na video. Makikita nyo na yan. So, of course, pag SE10 ka na, wala na. Ibig sabihin, yun tapos na yung series na yun. Of course, another
Um, Another way to explore Sipnayan is through the Sipnayan website. No? So, punta lang kayo sa sipnayan.com. Don't worry about the not secure. Na makita nyo not secure. Basta wag kayo mag-enter ng mga credit card dito, number. Kasi yun lang naman ang... Anyway, wala naman akong ano dito. Hindi naman, I will not ask for your credit card numbers. Pero pag may nakikita kasi kayong ganito, ang ibig sabihin yan, pag nag-input kayo ng mga sensitive information, hindi siya secured kasi pwedeng pakuha siya ng hacker. So, since wala naman akong hiningin credit card number dito or pangalan nyo, so I think wala namang problema. No? So, nandito nakakonect yung mga videos natin. No? Kuwari, basic math. So, pag kinlik natin yung basic math, so ito yung mga sunod-sunod. No? So, yung iba dyan nakakonect sa YouTube. Ang iba, dito na siya, no? Sa sipnayan.com mismo kasi dito sa sipnayan.com, meron na siyang mga exercises. So, kunwari, itong list common multiple 1, part 1. So, nandito yung video, meron konting explanation, tapos may exercises sa baba. So, yun ang advantage. Ito ang advantage pag nandito kayo sa website kasi meron kayong exercises at yung mga exercises ay merong sagot. So yan, makikita nyo may algebra functions. Functions kasi medyo marami siyang topic natin sa function. So, nilagyan ko siya ng sarili niyang page. No? Yan. And of course, yung word problems. Alam ko paborito nyo yan. Okay, so, marami dito, nakakonect lang sa YouTube. Kung hindi ko pa nakagawa ng mga sariling post, for example, itong age problem. Pag kinlik nyo yun, pupunta na kayo sa YouTube, no? So, ang maganda dito, pag nandito kayo sa website is, makita nyo kaagad yung mga pagkakasunod-sunod. Okay? Ito yung mga bagong posts sa channel. Okay, so sana makatulong itong tutorial video na ito para ma-maximize nyo yung paggamit nyo ng Sipnayan. Mag-aaral kayo mabuti, no? At mag-subscribe kayo. Gusto ko invite ko kayo, no? Punta kayo sa yung subscribe button, yun. Pag may nakita kayong subscribe button, pag nanonood kayo ng video, yan, pwede kayo mag-subscribe. At i-share nyo sa mga kaibigan niyo dahil syempre, no, maganda rin na matulungan nyo rin sila. Maraming salamat. I'll see you in the next tutorial.